Hello, hello, welcome to Angels, Dark Angels Intuitions. Yan, so let's start na tayo sa fire sign, Sun, Aries, Sagittarius, Leo, Sun, Moon, and Rising. Sun, Moon, Rising, and Venus. Yan. What's your person's energy towards you, your energy towards your person's feelings towards you, your feelings towards your person, and the overall connection. Ganun muna tayo ngayon. So, takes what resonates and leave the rest. Hindi lahat ng fire signs na makarelate dito. So, cross-watchers, pwedeng kayo to at hindi sila fire signs. So, flip the situation as you want. Okay. Pwede itong vice versa. This is a timeless reading. So, pwedeng mabasa ko yung past, future, or present ninyo. Yun. So, fire sign, Aries, Sagittarius, Leo, Sun, Moon, and Rising. And Venus sign. Yan. So, let's see. Babasahin ko yung mga energy na makikita ko. Sasabihin ko yung mga energy na makikita ko. Your person's energy. Bakit ba ako palaging ganito? Okay. So, I can see that you might be dealing here with a Capricorn, Virgo, Taurus, or same fire sign, or an earth sign, Libra, Gemini, Aquarius, or a Libra sign here. So, for me, nakikita ko dito that there is something dito na parang hindi niya alam yung gagawin niya. Mabigat yung problema niya. Merong mga desisyon dito na kailangan niyang gawin na hindi niya alam kung ano yung desisyon na gagawin niya. Sa bigat ng problema niya, parang gusto niya na lang umalis sa situation. Gusto niya like sabihin natin, gusto niyang ma-reach yung happiness, yung goals, or and the balance, to have a balanced situation. Pero at this point, na dun siya sa point na parang trap siya in a situation which doon siya nahihirapan. Siguro merong natapos sa inyo and parang hindi niya gusto yon, yung siguro merong natapos sa inyo na hindi niya gusto, and this person still manifesting his love or her love for you. So, nahihirapan itong taong to. Might be your person is also a fire sign here, Aries, Sagittarius, Leo. So, nahihirapan siya, or this is your person's idea. Nahihirapan siya sa situation, feeling trapped siya, and andun siya sa point na might be hindi siya at this point na hindi pa siya ganun ka stable sa buhay niya or sa career niya, sa finances niya, pero yun yung gusto niyang makamit. Yun yung gusto niyang makamit, to have a balanced situation. So, tingnan natin yung energy mo towards your person. Okay. So, okay. So, I can see that siguro meron kayong commitment nitong tao, deep connection nitong taong to. It's either you are married, or meron kayong merong children involved dito, or meron kayong long-term relationship nitong taong to. Hindi ka nakakatulog sa gabi. Like, marami kang bagay na iniisip, especially sa gabi. Maraming gumugulo sa isipan mo. Andun ka sa point na yes, gusto mong
move, like to offer or to offer an opportunity to this person. Okay. Kaya siguro itong taong to na natatrap siya ngayon, na feeling problematic siya. And as well as gusto niyang maging success, gusto niya mahawakan yung goals, gusto niyang maabot yung goals niya, pero nandun siya sa point na mabigat yung problema niya. So might be ikaw tong nag-offer sa kanya ng opportunity. Yeah, ikaw tong nag-offer sa kanya ng opportunity, but the thing is, I guess, yeah, and also you want a like deep connection with this person, a happy relationship. 4 of Wands is here. So might be this is you na gusto mong magkaroon kayo ng happy relationship, deep connection, marriage proposal, something like that. Might be ikaw to na parang you are offering an opportunity to this person, that as well as this proposal, celebration, and to para papunta sa abundance, like to have an abundance relationship, long-term relationship. So hindi ka nakakatulog dito sa gabi. So let's clarify this. May mga option dito na kailangan pagpiliin. May mga challenges dito sa part mo. Yeah, dito might be wala kayong connection at this moment with this person. Siguro wala kayong connection and you wanted to have a connection with this person. Gusto mong magkaroon kayo ng communication nitong taong to. Might be meron kayong on and off, or wala kayong communication ngayon. So nandun sa point po na gusto mo magkaroon kayo ng communication nitong taong to, dahil gusto mo talaga siya makasama, like through goals and happiness together, success together, even, yeah. And your person is gusto niya even maabot yung dreams niya, might be with you, pero nandun siya sa point na nahihirapan siya, namumblema siya, and like feeling trapped siya sa situation. Merong mga bagay dito na hold on sa kanya. Merong mga bagay dito na hindi na, like sabihin natin na hindi siya makadecide. Okay, so let's see a clarification. Mag-start tayo ng clarification dito. So let's clarify on your person's energy. The 8 of Swords. What is this 8 of Swords, please? See, the Justice card is still here. Oh, 8 of Swords again. So you might be dealing here with a Libra sign, Libra, Gemini, Aquarius, or a Capricorn, Virgo, Taurus, or merong ganong sign sa chart nila. So bakit siya feeling trapped dito? Bakit meron siya mga bagay na kailangan decision na hindi niya ma-decision. This person need okay, wait lang. Siguro gusto niya to makita yung effort mo. Siguro itong taong to, hindi niya nakikita sa'yo yung effort mo. But nandun sa'yo yung you are offering this person a love and commitment, a proposal, a marriage. Nandun kayo sa point na meron kayong pinag-uusapan na ganyan, a like opportunity, you are offering this person an opportunity and to have a successful life together. Pero bakit namomblema siya, bakit feeling trapped? Siguro hindi niya nakikita sa'yo yung effort na ganun. And this person need a justice about this. Kaya nandun siya sa point na feeling trapped siya situation. See, the 6 of Wands is here. So, 6 of Wands, might be merong children involved sa iba sa inyo,
might be this person or you are have children involved about this, or this person really needs a balanced relationship. Might be merong marriage involved dito, and nandun sa point, sa part niya is like feeling niya, not feeling, like nandun sa part niya is like aalis na siya, ayaw niya na tanggapin yung offer mo, kasi parang ano na lang, kasi parang siya na lang yung nagfa-fantasize ng relationship nyo na maganda, pero hindi niya nakikita yung effort mo, parang ganun. So let's see. So as I said guys, pwede tong kayong mga cross watchers, pwedeng kayo to at hindi sila fire sign. So flip the situation as you want, kung saan kayo naka-resonate. Okay, so nine of swords here. Let's see on your side, fire sign, the Hierophant. Feeling ko meron talagang children involved dito. Yeah, merong children involved kasi the Hierophant is here with the children here. This is parang hindi ka nakakatulog sa gabi kasi I can see na nandun sa point mo na meron kang like traditionally committed ka, merong children involved dito, and itong mga bagay na to kinikip mo to sa person mo, kaya yung person mo feeling trapped siya sa situation. So kinikip mo tong mga bagay to sa person mo, pero nandun sa point na gusto mo tong sabihin sa kanya, you wanted to communicate with this person and tell this person about this, para I can see you wanted to fight these fears. May mga takot ka dito na baka malaman ng taong to, tuluyan na talaga siyang aalis sa'yo. So you wanted to fight these fears na kahit may mga sagabal, may mga gulo, may mga humaharang, gusto mo talagang sabihin ito sa taong to about what you are keeping here with this person. Might be there is a really, I can feel a traditional commitment, or there is a children involved na hindi ka nakakatulog dito. See, you wanted to message this person. You wanted to message this person about what you are keeping here. You want this person back. Gusto mo siyang bumalik sa'yo. Gusto mong minamanifest mo yung itong taong to, minamanifest mo siya back to you, his or her love towards you. Siguro meron talagang natapos sa inyo dito. Yeah, and you wanted to communicate with this person. Merong conflict sa inyo dito, and you really wanted to plan to have a communication dito. So kaya nandun sa point, kaya hindi na nakakatulog sa gabi dito. Kaya merong mga things na siguro na medyo regret sa part mo, na bakit hindi mo nasasabi sa kanya, which nandun siya, alam mo na nahihirapan na siya. Alam mo, some of you here na alam na nahihirapan na siya, pero hindi mo pa masabi-sabi sa kanya, although gusto mo. So nandun sa'yo yung regret dito. So let's see on your person's side, what is this Ten of Wands? The Chariot card. Yung person mo, gusto niya nang mag-move forward. Gusto niya nang mag-move forward. Cancer sign is here. Same, fire sign is here, and air sign is here. So Libra, Gemini, Aquarius, Capricorn, Virgo, Taurus, Cancer sign, same fire sign. So itong taong to, gusto niya na mag-move forward, na tatalikuran ka na talaga, as what we can see here.
in the Ten of Wands, kasi bigat na talaga yung situation niya, pero nandun pa sa part na iniisip ka pa rin niya, nandun pa yung love niya for you, nandun pa rin yung love niya for you, and iniisip niya pa yung mga, might be yung mga pinag-usapan niyo about dreams and commitment, about goals and happy life together, about proposal, marriage here, sa mga siguro feeling ko dito, matagal na kayo nito, meron na kayong long term relationship nito. So gusto niya nang umalis, pero nandun sa kanya, naghihintay pa rin siya for a new beginning of communication. Nandun pa rin siya, nag-hold on pa rin siya, nandun pa rin sa kanya yung like andun pa rin sa kanya yung pag-asa. Gusto niya pa rin umasa na meron pa kayong magkakaroon pa kayo ng communication nito. Gusto niya ng judgment, gusto niya ng clarity, gusto niya ng katotohanan dito. Like kung masasabi mo lang sa kanya yung totoo, might be there is still a chance, parang ganon. So let's see for this Four of Wands on your side. Madami masyado. I get this and this. Nine of Wands. Oh, the Emperor card. This is you, might be you are an Aries sign. So Nine of Wands here. Yeah, fire sign. This is you. Ang gulo ng situation mo. Ang gulo ng situation mo because of a woman here. Might be you are married. Yeah, might be you are married. Kaya siguro feeling ko, gusto mo talaga mag-offer ng opportunity and commitment to this, opportunity to this person. Yung mga gusto mo talaga mag-move forward towards this person, pero there is like you are committed. Kung hindi ka man kasal, kung hindi ka kasal, committed ka. There is a woman here na siya yung humuhold on sa commitment ninyong dalawa, sa relationship ninyong dalawa, or siya yung pumipigil ng communication ninyong dalawa. So might be you are might be married ka or committed ka to this, maybe there is children involved here sa inyong dalawa. Queen of Pentacles and Emperor card here, and kaya magulo yung situation mo ngayon, kaya hindi ka sabi sa kanya ng totoo, or maka-open sa kanya ng katotohanan dito. See, Six of Pentacles. So meron talagang children involved dito, or even responsibility dito. Okay, merong mga bagay dito na kailangan i-balance sa situation mo, or pinipilit mo tong i-balance, pero nandun sa point na natatakot ka na baka yung person mo hindi ka natatanggapin pag mag-o-offer siya sa'yo balik ng commitment or opportunity. Siguro wala kayo ngayong communication. May natapos sa inyo ngayon, and you feel very cold. You feel na this person is like not talking to you anymore. You feel na lumalayo na talaga siya sa'yo. You feel na, alam mo yung iniisip mo yung mga opportunity na pinag-usapan ninyong dalawa, yung mga plans ninyo, goals ninyo together. Siguro nagpa-plan kayo nito na to have a, like, because this is a pentacle, so something like business together, like sabihin natin goals together. So kasi nandun siya, pero feeling mo na lumalayo na siya sa'yo, cold na siya sa'yo because of this.
committed, might be you are a committed person here, and hindi mo to kiniklear sa kanya. Nagtatanong siya sa'yo pero hindi mo kiniklear sa kanya, kinikip mo to sa kanya, kaya nandun sa point na feeling trap siya dito. Sobrang bigat ng problema niya about this, na parang feeling niya siya na lang yung pumapasa ng problema and ikaw is like nothing lang. Kasi bakit ganun? Hindi mo masabi-sabi sa kanya kasi gusto mo siya, gusto mo mag-move forward towards this person. Kaya hindi mo masabi-sabi sa kanya na merong humahadlang na ibang tao dito. Merong humahadlang, might be a wife here or a partner here na committed ka dito. Ito yung hindi mo masabi-sabi sa kanya, pero gusto mo na tong sabihin sa kanya, pero natatakot ka na baka tuluyan na siyang umalis sa'yo. Yun. This person is your wish fulfillment. So let's see about the feelings towards you, your person's feelings towards you at this sa situation na to. Uy, okay. So this person's feelings towards you is nandun siya sa point na gusto niya munang mag-focus sa sarili niya, like to be stable, to be brave enough to gusto niyang maging matatag muna, kasi nakikita niya siguro dito na yung meron ng hindi balance dito, meron ng hindi okay dito. So feeling niya siguro nakasira siya ng pamilya. So this person wanted a change, gusto niya ng change sa buhay niya, might be to have a balance situation here. See, etong taong to gusto niya na ayusin yung buhay niya, or gusto niya nang mag-enjoy yung life niya muna, like hindi siya muna mag-focus talaga sa iyo. Kasi parang siguro kaya siya dito natatrap, might be nandun na sa point na alam niya na, pero gusto niya lang na mag-explain ka sa kanya, pakita mo yung effort mo towards sa kanya. So sa mga pinapangako mo sa kanya, gusto niya makita yung effort pero hindi niya nakikita. This person wanted the judgment, kaya nandun sa kanya na hindi niya alam kung ano yung i-decide niya, trap siya, kung ikaw ba or yung isa, something like that. So yung feeling niya ngayon, feeling niya na gusto niya na lang muna mag-enjoy sa sarili niya, to move on, to be confident, to be the queen of wands here. It's either boy or woman or man here. So to be stable person, like gusto niya maging happy, gusto niya maging happy dito, kasi feeling niya kasi nakakasira siya ng pamilya. Yun yung feeling niya. Ayaw niya may mga ganong bagay. So gusto niya ng changes dito, gusto niya ng changes sa life niya, and to have a like balance relationship, or might be this person still holding on, nasasaktan pa to, nasasaktan pa siya sa'yo. Merong sadness sa kanya, loneliness dito, grief, betrayal, feeling niya ng something like that, and gusto niya na lang, like this person wanted a judgment. This person siguro nandun na siya sa point na gusto na nang mag-decide siguro. Okay. Gusto niya nang mag-decide to move forward, pero andun pa siya na
gusto niya pa din mag-hold on, pero gusto niya nang mag-decide. So, kaya feeling trap siya as well. Yun. So, let's see your feelings towards this person. Oh. You love this person. You love this person. Mahal mo tong taong to, and I can see that you wanted to move forward towards this person. You wanted to move forward, and gusto mo ng rebirth. Gusto mo ng rebirth nito. Pag magkaroon kayo ng balancing, balance relationship again. You wanted to see the light with this person, and because you really love this person. So, for me, you are spying this one. You are spying on social media, sa social media niya. Tinitingnan mo yung social media niya. Might be you wanted to gain a strength nga talaga to communicate with this, to make, para maayos yung relasyon ninyo ulit, because this person is your wish fulfillment, and meron lang talagang nagkaroon lang kayo ng nagkaroon ng changes dito sa situation or ending of the cycle, because itong taong to, nasaktan tong taong to. Might be you are dealing here with a Libra, Gemini, Aquarius here. So, you are afraid na baka hindi ka na niya tanggapin ulit dahil sa lies na ginawa mo. Pero gusto mo talagang magkaroon ng new beginning with this person. You love this person. So, yun yung feeling mo towards this person. Gusto mong ibigay sa kanya yung justice na kailangan niya. Maybe you are dealing with a Libra sign here. So, gusto mong ibigay sa kanya yung justice na kailangan niya, even to rebirth the situation, the relationship, and even to move forward and to communicate with this person, to tell everything, to tell kung ano yung hinahide mo sa kanya, ano yung mga bagay na tinatanong niya na hindi clear sa'yo, tinatanong niya na hindi clear sa kanya. So, about this, merong babae dito na parang kasi nasa gitna kasi siya. So, parang nandun ka sa point na hindi ka makagalaw kasi nagkaroon ka ng responsibility with this woman here, and medyo nagkaroon ng rough yung situation ninyo. So, kaya hindi ka nakakatulog sa gabi. Gusto mo talaga mag-move forward towards this person, pero merong humahadlang, and hindi mo nasasabi lahat. Siguro might be meron kang mga bagay na sinasabi sa kanya, kaya meron din siyang kaalaman dito about this feeling na ayaw niyang magiba siyang pamilya dito. So, gusto niya na lang mag-move on, to change his or her life here, to enjoy, to be like the Queen of Wands, bumangon ulit, to be stable, to focus on the goals here. Yun na lang yung gusto niya, pero nandun pa rin sa part niya na kahit gusto niya nang mag-move forward na at hindi na babalikan ikaw, nandun pa rin sa kanya na gusto pa rin niya ng new beginnings. This person is still holding on na meron pang pag-asa kung sakali man, kasi iniisip ka pa din niya, mahal ka pa din niya nito. Okay, so yun, let's see for an advice kung anong pwedeng mangyari sa inyo. Not advice, what happened, the outcome. Let's see the outcome. Okay, so the outcome would be, might be, meron dito sa inyo na I think, feeling ko ikaw to you will going to take the leap of faith talaga towards this person, kahit nandun ka sa point na juggled ka, kahit nandun ka sa point na hindi mo alam kung tatanggapin ka pa ba o hindi, juggled ka like this. So, magte-take the leap of faith ka pa rin. You are still manifesting this person back to you. Feeling ko kasi
nag-hold on ka pa rin dito sa situation na magkabalikan pa rin kayo. Andun pa rin sa'yo yung knowledge na iniisip mo pa rin to. You are still manifesting. A lot of manifestation na nakikita ko dito. It's either on your side or on your person's side or both side na minamanifest nyo each other yung isa't isa na magkabalikan kayo. So, I can see that might be, this could be na malapit na siya mangyari. Malapit mo na tong gawin, or it's either you are doing it right now. To have a clarity, to give this person a clarity with a Temperance card here, to give this person a clarity, and to tell this person that you love this person, you love this person, and nandun ka sa point na you wanted to gain a strength na maayos kayo talaga. So yun yung nakikita ko outcome sa inyo. So, pwedeng maayos kayo. For the advice dito, siguro nakita ko dito for the advice, yung ego. Stop nyo na yung ego ninyo. Or, yeah, stop nyo na yung ego ninyo. You need to communicate. You need to have this give and take of communication dito. Para magkaroon kayo ng new beginning of commitment. Because there is really a possible dito na might be ikaw to mag-decide, you will really decide here to have a new beginning of commitment with this person. So, I can see na wag ka nang I can see na it's either on your both side dito na feeling ko merong pride na nangyayari dito. So, stop nyo na yun. And you need to have a balance, and you need to have a balance communication. Mag-usap kayo ng maayos lang kayo lang at magkaintindihan para magkaroon kayo ng new beginning to start over again. Yun. So, fire sign, thank you.